Hello guys! Andito kami sa hindi mawaring Kabukidnon. Andito kami sa tinan mo yung kabukiran namin, hindi na makita ang dalan. Hoy guys, kanyan gay ba? Biski nag-vlog ko diri Mag-subscribe mo sa ako ba? Subscribe. Mura magsuko. Asan man tayo? Ibdak ko na imong kamera. Nga. Atras lang ka ba? Ana lang ka ba? Tadan. Say hi to your vlog. Vlog. Yung kabukiran sa Udtong Kabuntagon. Ay. Boy, sir. Udtong Kabuntagon. Ang ganda guys, no? Kaso lang, ang layo guys Paano din ka? Nandito na kami sa ulap guys. Yan guys. Diba? Hello guys. Halika dito kasi. Yan. Guys, ito tayo lakad-lakad tayo guys ha. Guys, lakad-lakad kami. Please subscribe NG Traya Vlogs and Christine Makababayo Vlogs. Ambot kung ilan ang followers ko doon, mga my loves. Mga my loves talaga. Oh, my loves. Mga palablab. Mga palablab, my loves. Andito kami ngayon sa Saudi Hail KSA na hindi maintindihan kung ano ang bundok na ito. Kung bato ba ini or kahoy o buhangin. Ayan guys, Tingnan niyo yung kabukiran guys. Kayo na humusga kung ano ang bukid na yan. Makatawa man ka diha. Ay sa katawa na ba? Ano bukid na yan? Nagmungis man si MG Traya. Ayun mo. Guys, nandito na kami sa langit. Langit ba na o dagat? Doon na kami sa langit ba? Nalagid. Guys, ayan, nandito kami sa hindi namin maalam kung saan kami pupunta. May bangag, guys, tingnan nyo, guys. Ayan, guys, ang bangag. Kasi di makikitaan ba? Sige, may vlog diri, guys, na nabuang na. Nakita mong amo diri, guys. Lakad lang kami, guys. Tingnan nyo yung toyok. Tingnan nyo yung aming guys. Yung aming attire guys, tingnan nyo. Hanip, walastik. Kayo na kinakita sa amin nagbablog guys, nga ganito ang damit namin guys. Huwag ka na kayo magtaka, andito kami sa Hail. Pag dito katulong ka dito guys, ganito yung damit nyo guys. Huwag na kayo magtaka, punta kayo dito sa Hail. Para na kayong manang guys. Daraga pa mo. Manang guys, manananggal daw guys. Ingon siya guys Sana all talaga guys. Ayan guys. Bantay sa dito kayo makita sila. Ayan, guys. Para tayong nasa dagat. Nawa guys, oy. Tugnaw. Tugnaw kayo guys. Guys, Diba? Tada! Patay ta kinaro na sila. Hindi naman makikita. Usa dili siya sa grupo. Ayan, pag-isip. Tayo, mga bisra. Nandito tayo sa amin. Wala. Ano na dito sila. Sorry. Kanunon sa dana. Kanunon. Kanunon sa kanting. Suko. Nalagi mo bang basi na dito. Yan guys, ano yan guys? Baka may ahas dyan. Dito lang kayo makikita sa Hail guys, nga bangag-bangag nga sinin, ay sinina, nga yuta guys, nga di maintindihan kung saan ba yan o ano na guys.
Hulaan nyo kung ano yung sagbot. Sagbot yan o bulak. Hulaan nyo. Pag makahula kayo, may ano kayo, may Premium ano. Premium na isang apple. load lang. Yan, prutas. Ganda natin oh. Ang ganda ng damit natin. Parang ano lang, no? Ganda. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Tama. Kanina pa, bakit nainingin? Paras, pati tayo na. Paras kami guys. Oh, tinan nyo guys. Hindi kami nag-usap niyan guys. Huwag kayong ganyan ha. Huwag kayong judgmental ha. Kasi, Diba? wala lang. Wala Ito kasi lang. dua, kaya kami na lang dalawa. Wala Palayo na mo, kaya kami na po. Uy, dead end na pala to. Dead end. Ay, nako. Ang buhay. Ito guys, oh, dead end na. Dead end na guys. So, ito guys. Oh. Yeah! Ay, nako. Siguro yan, dyan ibitay ang mga mga salbahis. Mauna dyan sila. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo guys. Ayan, oh. Kita nyo yan? No. Ano yan? Kita nyo? O hindi nyo nakikita? Kung nakakita nila. kayo, may mata kayo, ha? Oh, ganda guys. Yan ang pinag-uusapan namin kung ano yan. Yan, dilalagay yung mga bibitayin. Yung mga masalbahis. Sana All talaga kung dyan ibibitay ba. Sus, daghan siguro mga Mga secret. ganyan naman Wait saya. lang. Pangbihin. Yo! Yo! Tada! Oh, tara na. Dito to. Nalilipong na tayo eh. Nalilipong na tayo. Tas biglang may ano dyan oh. Biglang may ano dyan. Natanggal na. Natanggal ang kanyang sapatos. Bilang 5 4 Walang 2 seconds lang guys. Ang bilis niya magliston guys. Grabe salbahing nga liston. Tanaw ko tatay, gadua ka kura din tapos sinalta kayo yung sa Oo nga. Gagmay ba kayong batiis? Sila to nun. Sila tanan. Pinasalta mo guys akong tatay. Seksiyas ko tatay, pinasalta mo guys. Tapos hindi pati siya nagkanang Wala. kana sa na. Wala siya nagpajama, gago. Oo, baliw. Oh, sinalta dyan niya. Ang ganyan nagbitay ng utin na. Nagbitay ng utin na magsagi. Unsa naman na siya, oy. Mayroon bang mutambok na mong utin na magsagi. Nagpabadlong naman niya akong tatay. Oo. Yung nanay mo, asa yung nanay mo? Nalagi nagsigaw ko ano. Sige, tawag na siguro tado. Saan? Talo, sa may duyanan. O saan? Sa duyanan. Yam sila. Buang, nag-iyot-iyot na diri. Alam kita nila, naglakaw na diri. Ang naman gusto nila. Tingnan nyo guys. Ang scrap na lang ako. Ayan. Ilang kilo ba? Mang scrap daw kuno sa usay scrap. Yan. Pang ano, pang bili ng ulam. Ginamos. Ginamos. Wala kasi kaming ulam guys. Kaya nag-scrap ako para pambili ng ulam. Wala naman kaming ulam. Kaya Tingin bumili nga, ako ng ginamos. i-focus mo nga. O yan, o bakal yan guys ha. O, Oh, ang bigat pa naman guys. Anong Oh, klase yan? bakal nga. Hindi, anong klaseng ano? Iwan ko. Ang bigat oh. Kuan ka Scrap. Hindi, yung... Ano yan? Parang sa ano yan? Motor or... Hindi, may ano. Ha? Ayun, o. Motor yan, motor. Ah, sa ano yan? Sa bike? Di, bike kaya. Bike yan guys. Tignan nyo. Di, sa motor. Bye.